Lock. Pating isa. Lock. Yan. Wide. Sige pa ba? Sige. Ah! Yan, lock mo na. Yeah. Ah! Ikaw pa rin magkita ngayon. Ano na? Balik pastor. Wow. Tumalang araw. Oh! Oh my God! Ayun dun. Napulot ka. Mas na nagurura-garod. Sungsunggan ka tay. Kawanan tatang na hiling ang mga. Ang sakila ko maang. Next. Dapat. Chat sorry mo nga. Next. Ati pudot. Pudot. Yung pakalab na parang ha? Adi oil? Magnesium? That? Gan na natin diesel. Sila ko tagdurigon. Uy. Kataptay lang ba? Ego po kami di kampusan to. Te konto. Sila sumsum-gara betul. Ah? Man nagdibusa? Bago man nagpaano ka nagdibusa ko. Ha? Balik-trip pa anak dito, wala mo mag-sunggara. Patay ko sa sunggara. Oo, ano yung pinag-ingat, tunukan, nagdigo, tunukan, aircon, nga po, electric-fan. Ang pasa ko. Ikaw sa ka ni nanay? Ha? Ikaw din? Hindi? Sige, tatik niyo. Bago na. Ay, kaya kapatid dito niya. Ha? Aji lock din mo. Sa natin ito. Twisted span. Ano ba? So, sumaksakit dahil kay sa agin inflame din. So, agin ito yun. Mga po mo sakit. Hindi mo magkaroon ko yung sumakit. Ate, buko ko. Balik di pang dagtinan, natin nabayagan ng dagtinan. Ito yung nabandagan na agin. Oo. Kasi pa agin na buto, agi L1 then L2. Makaagin mo na kapwede. Okay. Ito na, binigis mo ng taranit ko. Saryan. So, dati nag-exercise ko. Malit pa nag-3-day ka dyan. Mabalin mo, tuloy ko alam Sana di malinagar pinagbabak ako. ko di pinagbabak ko dagsa na na. Ating ito yung matamdamaan nila. Ako tinitipik mo lang nakastoy na lugar ko abroad. Kastoy tama na. Gabi. At kapay agi talagang wala niya agi buto na kasta na. Nakakasta na tayo sunan mo. Nagpa-session kinati ko. Inom na session. Taga Manila agi. So, pinapan na kita.
3 days sinagot namin na expenses ko. Pati nagturo. Tapos tinaramid mi aji session na bali wala no. Mamin talo ti may saldaw. Tinaramid. Ha? Ngayon nataling China? Nanangawag na eh. Side ko. Kahit ka na, nakaturo ka tan. Bali na kasi tinaramid ko yan. Straight mo sa akin. Ay, so. Kumet. Kagiwan, kagiwan. Kita naman mga taon nga, madya makakabagbag eh. Higa. Sila naspak mga kawayan. Gusto nyo na talaga pastila na gano'n kung hindi mo ta. Sila di baro, ayan. Ulitin. Sila nga pa na ko. Ibe. Dibe? Ano ni Ibe ya? Di bitaw. Oo. Tawag ka na, kuya. Ate, ikaw kung daw. Tapos na ako kahapon. Nagadibo siya. Hindi pa yan. Kuya. Sakto ako manikuhaan pa. Kasi Kan. mga nadira ko yun aji. Tulang na ka nailigsan. Masiko na ka na. Ne. Di... Basta naisubli na dako. Basta naman. Nagadibo siya na. Dibe. Wala lang dibo ko. Nagadibo siya. Yan o. Makagito. Laki. Wow. So, nakalawlawan natin. Tangad ka, di ba? Ngayon kalya. Relax lang. Ako lang yung galang. Ano yung mga kuya ko pagkutira yung mga... Kasi tirap yung pinagbagay mo yung sikid-good yung maglalapalo. Relax lang. Matigas siya. Ay, Diyos! Ano na, pizza? Ano kapag ako? Seryoso. Yung napinta sa bagaan niya rin naman ang mga report ito. Nagsatan? Palit. Bawang punas natin yan. Nagbabas. Patayin mo. Hindi ka nang dito ka na loob. Natanggal rin na. Hindi, mag-an man diligog ko. Huwag in-inflame mo ang tubo. Talaga nagagsan. Ibe! Ada di ba niya? Ay, napanan? Ha? Tingnan kami kuya, mat. Nagluwag. Paso, pambakso. Pambakso. Ah, daylight na. Sige, ano pang man. Sige. Nandito sila ang mga tao doon. Yeah. Sa distan niya. Direksyon kaya yung ulo mo ako. Hindi ako kasi. Oo, ang... Wala namang butas. Sumasakit din na ba? Ano? Sa palit ko nakapis na, hindi tapos ko pasta na. Oh. Parang dahil ganyan ang pasta na. Sige, balik mo. Hindi ko nag-spin training daw. Hindi, dapat may isa. Oo, dapat may set ka ng gusto. Upat kami na kato, yung sumbo kami, upat. Ano?
Hindi kayo gumawa. Wala nang mawan. Kuha, nagmalmaling ka na nabiga yun. Pwede yun, mahal. Nagay matatay, pagdiit. Nagpakada. Nagpakita tapos nagpakada man eh. Nyalan na yan. Hindi na ako. Mapangkati ko atat. Kupiraan daw. Sa pagyan siya na. Kalaban turo ko atin. Kasi mga pangkurat eh. Say. Ikas pa mo na kami ka? Ano? Tatanggal na. Video. Sa ulo. Video. Hmm.